Isang malakas na ugong ang narinig sa buong universidad pagpatak ng alas 10 ng umaga. Kunwaring nasusunog ang O'Brien Library at Phelan Hall. Dali-daling lumabas sa kani-kanilang mga silid ang mga estudyante, mga guro at mga administrador at pumunta sa mga tinalagang safe zone sa universidad. Sa loob ng 8 minuto, naapula ang kunwaring sunog at nailigtas ang lahat. Sa command center, 11 ang kunwaring sugatan na agad namang nirespondehan ng mga rescue team. Yan ang naging senaryo sa ginanap na fire drill sa Ateneo de Naga University noong ika-4 ng Oktubre. Tumagal ang naturang drill ng 30 minuto. Inobserbahan ng Bureau of Fire Protection Naga at ng City Disaster Risk Reduction Management Office ang pagdaos ng drill. Ginanap ang nasabing aktibidad upang mapaghandaan ng komunidad ang anumang sunog sa universidad at upang makasunod sa bagong city ordinance na nag-uutos sa lahat ng establishmento na magdaos ng 4 na drill sa loob ng 1 taon. Ayon kay SFO4 Arnel Baduya ng Naga City Fire Station, sa kabila ng mga pagkukulang, matagumpay pa ring naidaos ang fire drill, dahilan upang mabigyan ng pasadong marka ang universidad pagdating sa kondukta ng aktibidad. Yung ginagawa nyo, mahirap yung gawin. Ilang araw nyo tinipare yun. Kaya nakuha nyo yung ilang grade? 9. Upang mapaghandaan ang aktwal na drill, nagdaos muna ng practice drill ang universidad noong Setyembre 28. Malayo man ang naturang drill sa totoong sunog, mabuti nang handa ang buong komunidad dahil palagi nang ligtas ang may alam. 30 Baudin, CCD News.